Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, yung hangal sa kabukiran. Ang gagawin kong video ay mag-unboxing tayo ng mga box. Shoutout nga pala, pasensya na kayo sa background ko ng mga manok. Kaya as usual, lahat ng vlog ko mayroong manok. Itong video na to ay unbox, makikita ko lang sa inyo. Charot. Ang natanggap kong regalo galing Korea ng aking pamangkin. At i-vlog ko talaga to kasi you know, ay unbox natin ang kanyang binigay na guys, VT times yung brand niya ta VT times BTS. Pi ako guys, binigyan niya ako so i-open natin to guys. Anong laman? Parang napaka-social. Meron pa tong silupin pero ako rin gilantaw. Pero i-film lang yapon nako ang pagpakita nako churba. Guys, since BTS ito, sino pa talagang hindi na humaling sa mga BTS, no? So, ang gwapong kanang malantaw bitaw ka sa mga bitsa nila. Jungkook, Jimin, RM, sus Ginoo ko brag malanay gyud atong heart, no? Kinsa may mga armies diha nga mga kato talagang mga armies. Ako pa army ra ko nga. Silent fan lang ako kasi hindi naman mga bungga talaga yung mga fan ng BTS o yung mga armies, no? So makikita mo sa lahat. So, grabe kay sila mga basta grabe kayo ang fan base ng BTS. So, i-vlog ko to. So, let's go guys. Para makita nyo lang ito. So, thank you nga pala sa aking pamangkin na si Mary Ann nandyan sa Korea. Sana makita mo sila. At makita mo si Lee Minho, ang akong my love, si Yunbin, o si ito lang ako mag-open guys sa harap. So, deng. So, i-open natin. May cellophane man ito. So, i-open na natin. Wow! Oh, yeah. So, may tag siya guys. So, ngayon. Nakalagay dito, BTS Collagen Pack White. Super Glow Skin Cover, Bright Effect, Wrinkle Care, and Sun Protect. So, So, happy lang ako kasi nasa BTS yung nasa cover. Churba ba? So, nakalagay dito. So, hindi ko na basta dito ang mga Korea man. Pero may English naman. So, at ito pa ang laman guys. Wow, may sticker. Hala ka cute. Cute kaayo guys. Oh. Na, makita nyo. Grabe, ang cute. Para to sa mga, para akong teenager, no? Pero gulang na ba yata? Pero, saan taman nga bisan pag mga tigulang, fan ng mga BTS. So, i-vlog ko to. Actually guys, December pa to. Pero ngayon ko lang talaga naisipang, ngayon ka lang talaga na-open. Nakalimutan ko naman na parang ayoko kasing i-open at ayokong gamitin kasi basta masira ba, no? Alam mo na. Ngayon lang tayo narigaluhan ng ganito, charot. Parang ang shala niya. So guys, ito na nga. Nakita niyo? Wow, ito ang laman. Face powder siya. Ayan oh. Ang lakas makasyala talaga. Tapos yung nasa likod niya. So, VT SPF 50. Wow! Tapos, pag inopen natin ng ganito, dito siya i-open, oh. I-click lang siya. I-click. Oh, see? Wow! See? Ayan, oh. VTS. VT times BTS na face powder pala to siya. Oh, tapos ganito guys. Oh. Na ganito pala ang tsura. Ay, akala ko ito. Nakasubanon ako. Akala ko ito na yun. Kuan pala to. Nakasubanon ako. Ganito guys. Oh. Tapos pag i-open ng ganyan. Ayan. Baka may cellophane pa. Ayan, oh. Ganito pala. Tapos, ganyan. Ay, ganyan siya, guys. So, napaka-social. Napaka-social naman ng na to. Ano tawag dito? Skin cover, bright effect. Hindi naman yata siya,
Iwan ko. Skin cover lang daw siya. Pang wrinkle care and sun protect. So, wala lang. Ipakita ko lang sa inyo yung ganito. Thank you sa aking pamangkin na napakasyala ng sisidlan. Tapos sa loob, may ganito pa. Tapos may sticker. So, yan lang guys, ang first na i-unbox natin. Charot! Wala lang, vlog ko lang ng ganito. Para ang social ng ang social ng mga ganito sa Korea. Yung ganito ko sa ano naman, sa Avon. Ay, ginuko ang taga-bukid, ang sao na lang. So guys, yun lang guys. Ang ganda ng sizzlean. So yan lang guys, ang aking pakita, paibog lang yun ko. Bali yung taga-bukid, eh. Paibog lang yun sa ginagmayng butang. Pero basag sa ginagmayng butang, mahappy na magita. Kahit anong bigay sa atin, sobrang ma-appreciate natin at sobrang happy natin pag makatanggap tayo ng regalo. Thank you sa aking pamangkin. 1 hour later. So guys, next na i-unbox natin. Char, ang dami natin i-unbox, no? Ay, grabe talagang manok. Uy, talinis kay tingog. So, ang next natin i-unbox, guys, ay ang Oppo A95 na cellphone. So, you see, may bago na tayong gamit pang vlog. Kaya kailangan talaga natin yung ganito. Pa-cellphone lang. Wala kaming mga gaya ng ibang mga vlogger talaga. Uy, dito sa bukid, pang cellphone lang gamit talaga sa pag-video. So, mayroon tayong guys, Oppo. Inutang to. Ay, kuglabda. Ito, inutang. Rani tamon, ginoo ko. Mangutang na lang ta, kay di ta ka-afford og cash. Charot. So, guys, i-open natin ang Oppo A95. So, ang kuan niya, guys, kay 33W flash charge 8GB plus 128GB plus RAM expansion. Tapos, 5,000, may, ano bang tawag nito? Ay, basta, battery, then, AMOLED FG plus iCare display. So, kung i-cash yata to, 15,999 something, basta ganun. Bago yata itong labas. So, i-open na to guys. Nakaharap pa rin. Iharap ko lang. Dito ko na lang i-ana-ana. Uy, hindi gaya ng iba mga mag-unbox na video sa dito na lang ako. Kasi mahirap man kung mag-ana-ana pa na nakatapot ang cellphone. Yan ako isa. Wala ko pauban sa video ba. So guys, ang E95 ay may free casing na siya. Actually, ako naman siyang gi-open yun po ne. May free SIM. Tsaka guys, color 8GB na siya. Tapos 128. So, maka-video talaga talaga ng marami-rami. Kay katong isa ka cellphone, dali ra kanang mga kuan nga cellphone, dali ra mapuno niya. Kinahanglan ta magsigig everyday video, so kinahanglan jud dako nga storage, di ba guys? Kinsay maka-relate. So guys, ang laman ay ito ang tsura ng Oppo A95. Naka-on na siya. So, may free casing siya at saka may freebies siya na ano ba tawag nito? Yung dito. At saka isang electric toothbrush. So may freebies siya na ganito. At saka yung earphone dito. Meron din, hindi ko na ipakita. Uy, baka mataas na tong vlog na to. Walang hinungdan. So, maganda siya guys. Actually, nagamit ko na to nung isang vlog. At saka, hindi naman ako wala na po ko nagmahay. Wala na po ko nagmahay kay nice na po siya camera guys. Ang sarap niya mag selfie. Tapos, may slow-mo siya. Tsaka, hindi naman ako marunong iba naman yung review, no? Pero ito, unboxing lang itong sa akin. Pakita-kita ko lang, churba ba? So, may slow-mo siya, time-lapse. Hindi ko na alam kung paano gamitin yung iba. Basta ang nagamit ko, slow-mo at time-lapse lang. Yung mga sticker, tapos portrait. Tapos, yung mga phone ko talaga, mga Oppo lang naman. Mura yun ay ma-afford na itong mga pobre. Ngayon, maganda siya guys. Tapos, yung video na 1080 yung
yung resolution. So maganda siya, ayan o, i-zoom. Tapos maganda talaga siya, guys. So hindi ko na ipakita yung pag in-screenshot mo ganito o yung kuha niya sa strawberry, yung strawberry vlog ko. So yan, maganda talaga. Kuha talaga ang texture ba, yung grano. Tapos maganda siya sa labas pag i-video kay para bang hindi naman siya yung A5S nila medyo maluspad bitaw nabong ining sa video, then pag makuan sa sun dili kay siya mukuan kani nice siya. So nice din siya mag kanang na ang i-video ni nga phone. So yan lang, guys. Insert ko lang tong video na ipakita ko yung mga i-insert ko dito. Tingnan nyo yung yung laman ng. So yan yung Oppo A95 na mga freebies, guys. So my earphone, memory cards, and the toothbrush. So, maganda siya na phone, guys. Ito yung box niya. Tapos, may free SIM na globe. So, bili na kayo. Maganda yung so far, hindi naman ako nagsisi na kasi usually yung pagbili natin, tapos, ano bang tawag na, magsisi tayo na, bakit ganito yung, so far, wala pa akong reklamo sa phone na to. Kaya, maganda rin naman siya pang video. Yun lang taga ang purpose ko, ipag video lang naman gyud. Kay mura man gyud po na ako ang live TikTok, video. So yun lang. 2,000 years later. So guys, thank you for watching na sa pag-unbox ko sa dalawang box. Pag-unbox sa dalawang box, ginukutabang. Salamat sa pag-antabay at ingat kayo palagi. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. So, naka-yellow talaga ako ngayon, oy. Hindi to pang political. Walang yellow ngayon. Thank a friend. So, yan lang, guys. See you all. God bless. And 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと